Shoutout po Ma'am Sia Vlog. Okay lamang po ako, Ma'am Sia Vlog.
Binisang umamalit kay kulungan. Kada dyan nila may sa manyagraan mo ta.
Ang aman ko siya ako dito nag-addiction mo sa ako. Pag-akot naman din eh. Hindi ko man eh.
Okay na. Hindi, ginugunutan ko ng balahibo para umamo sa kilikili. Ginugunutan ko ng balahibo sa kilikili para umamo.